channel. So today's video, i-continue natin ang ating glass skin experiment because this is the second day of our experiment. So as I promised, nagagawin ko to sa loob ng 1 linggo. So kumapit kayo at may may 5 pang bidyong darating sa inyo kung talagang epektibo talaga yung glass skin DIY na ito. Mahirap mangako kasi pag nangako ka, kailangan mong tuparin and kailangan mong gawin. So ito pa rin yung ginamit natin kasi hindi pa rin naman siya ubos. So imimix ko lang siya ng very very light kasi parang na siya dumapo na siya sa ilalim, yung kape nasa ilalim na siya. So ayan na siya, super mix na siya. So let's start this kalokohan mga friend. And kung gaganda talaga tayo, pag gumanda tayo, edi mas mabuti, di ba? Kasi hindi na natin kailangan bumili ng mga mamahalin na product. Sarot. So if ever you guys didn't see or watch the first video that I make of the glass skin experiment, please go ahead and check kasi iba yung itsura ng mukha ko doon. So as of today, naglagay lang ako ng konting kilay dahil hindi ko tatamaan yung kilay ko today para naman ang mukha tayong tao. Dahil tingnan nyo naman. So as usual, nandito tayo sa labas ng bahay kasi parang hindi na tayo magsayang ng kuryente. Sayang din naman, maganda yung panahon. So ayan na siya. So all you need is a 2 spoon of coffee and a 2 spoon of milk. And in this one I put honey in it because I want to be extra. You know, I always want to be extra. I don't want to be natural. Social. So ganyan lang siya mga besh. I-ano natin yan sa ating mga eye bag. And then yung part dito, I think medyo malaki yung brush ko no? Okay, fine. Tamaan na natin yung kilay ko. Kasi ganun din naman. So, ilapit ko lang ng konti para makita ninyo. Damihan na natin. Marami namang kape So, kapalan na natin ha. Tapos, sa noo. Idulit din nato na ikan. Pina-live. So thank you nga pala to all sa mga nanood ng unang video ko about glass skin. So dapat even talaga. Pag nagme-makeup tayo So I think next time pag naubos na to, gagawin ko siyang super thick talaga na recipe. So diba? Para mas talaga siya, para mas concentrated. I think what I make yesterday is a little bit watery. So, habang nag-i-enjoy kayong panoorin to, na mukha akong tanga, dahil challenge to, wala kayong magagawa. Diba? Kapala natin.
Bakla. Anong butas? So, ayan na mga besh. So, ito pala, nilalagay ko to sa freezer para malamig din siya pag ginamit ko. But, unfortunately, hindi siya tumitigas like other pampaganda na nilalagay ko sa freezer. Hindi siya tumitigas. So, it's like, okay, mas madali kasi liquid siya. And gusto ko kasi yung tumigas kasi pag nag-a-ice na tapos yung lamig mag-a-absorb sa mukha mo and maganda rin yun, diba? So ayan na ang ating fresh look. So I'm still here waiting for my face mask to dry, but it will take a lot of time because I don't know, this kind of face mask don't dry it easily. So I am gonna show you how I will make this dry in just no time. So I got this really stinking cute electric fan. This is from my husband and he gave it to me, and now I am using this for drying my makeup. So like this is super stinking cute. So this is how you do it. This is how you do it. So yung sa mga thick part dyan, okay na siya kahit hindi siya matuyo. But this is battery operated electric fan. Binigay niya sa akin to para magamit ko. And ito yung ginagamit ko para halimbawa na maglalagay ako ng moisturizer or primer. So, nilalagay ko lang siya dito habang nagme-makeup ako. Mga ganyan. So, di ba, bongga? Mahal talaga ako ni Dudong. Lahat ibibigay niya sa akin. So, ayun na siya. Nararamdaman ko na siya, mga friends, na unti-unti na siyang masikip ganyan. Nararamdaman ko na siya. But ito yung part na super thick. I'm not expecting that to dry so easy. So, I think I will leave like that as is. Pasosyal na electric fan. So ngayon mga friends, maghuhugas na tayo ng mukha. So hindi pa siya 100% na super dry, but it's okay because it's been 5 minutes and pwede ko na siyang hugasan. So yung unang nagbe-breakdown is yung noo talaga. So maghugas na tayo, tara na. And before that, I am using Cetaphil again. So Cetaphil every day para sa normal to oily skin. So this will remove excess oil without drying, clinically proven to deep clean skin. So kaya nga gusto ko to kasi hindi talaga siya hindi siya nagda-dry yung mukha ko, diba? Peace. Let's go wash this face. And I am 100% clean, and I went ahead to clean up my eyebrows and fix it para hindi tayo magmukhang impacta. So ito na yung niya, yung second day. As you can see, medyo nag-brighten nga yung skin ko. 'Di ba? Medyo lang. So I am excited
what's gonna be like in 7 days, after 7 days. So this is the second days, yes, and I'm so excited what's gonna happen, you know. And I did not spend any penny for this. I just used coffee and milk and honey, and that's free. I mean, those don't paste it, not me. So ito na siya. So nakaka-excite lang. So I'm happy with my experiment. So nakaka-brighten ang kape talaga, no? Hindi pa natin sure. 2 days pa lang naman eh. So, if ever na may mga sasabihin ko to ulit, if ever na meron kayong makitang super effective, magical skin na mga 1 day use pa lang, gumanda na sila ng bonggang-bongga. Okay mga friends, there is no such thing na ganun kabilis ang epekto ng isang product na ginagamit mo nang madalian siya. So walang ganon. So it will take time and it will take a lot of effort. So what I am doing right now is a lot of effort kasi I am gonna be doing this every day for 7 days dahil gusto kong malaman ang experiment na to kung bakit ito ay trending. So maybe I am late, but this is still trending ang magkaroon ng glass skin. So I am not expecting to get the super translucent skin kasi pangit naman yon, yung super translucent yung mukha ko, tapos yung braso ko is Pilipino, 'di ba? So yung very very light lang, yung mag-lighten up lang yung face ko kasi mas gusto ko siyang magmukha naman akong tao, 'di ba? Kahit pag lumabas ako, hindi ko na kailangan mag-foundation because usually I put a lot of foundation, or I put foundation because I want to cover up my freckles. So as you can see right here, I do have a lot of freckles. So before I was so assuming that having a freckles is mestiza. Bakla hindi. Ang mga freckles ay nagko-cause siya sa UV rays. So dapat we have to protect our skin by UV rays. Tama ba? We have to protect our skin from UV rays by all means. So, but I don't like using sunscreen because I don't like the thickness of sunscreen. So I always use moisturizer instead, and yun lang, moisturizer, and then ika-cover up ko siya ng foundation. So yun lang yung pinaka basic na ginagawa ko, but I'm telling you guys, we need to protect our skin from UV rays by all means. So I think nakikita niyo ba itong, tandaan niyo itong mukhang to, ayun siya. So hindi ko naman siya gustong mag super talaga puti kasi yung braso mo ibang kulay. So kailangan magbabad ko pa ng kape sa mas matrabaho masyado. So anyway, that's it for today guys, and I hope na makita ko pa kayo tomorrow. So mag-upload pa rin tayo or mag-experiment pa rin tayo for tomorrow ng ganito para makita na rin talaga yung what is the result of this kind of experiment for 7 days. Yun lang, 7 days lang naman, hindi naman ganun katagal. Huwag naman yung masyadong OA na ginawa ko, gagawin mo 1 month para mag-experiment. Tagal nun So kung ikaw marami kang time para gawin yung 1 month, okay lang, gawin mo. So pero ako 7 days is enough for me kasi gusto kong mag-move on sa different product na pwede kong, or different DIY na gusto kong gawin. So ayun lang mga beshies, mga friends, and it is a beautiful day. Itutour ko lang kayo saglit dito para makita nyo kung anong itsura ng paligid namin. It is a really beautiful day. So once again, this is I November Rain, ang nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihang manatiling maganda sa kabila ng kahirapan, and I thank you. Bye!